Hello and welcome back to this new session. Now na nakagawa na tayo ng Hello World program, alam na natin kung paano mag-start ng program. In addition, alam na din natin kung paano mag-output ng string. So, kailangan natin syempre magkaroon ng exercise or a challenge. So, please note na mas mahirap lagi yung inyong magiging challenge kumpara doon sa tinuturo so that matulungan kayo na mag-sync in yung inyong lesson. Alright, But before that, meron lang ako ipapakita trick tricks sa inyo. So as you can see, bagong bukas lang yung Visual Studio ko, right? May makikita kayo dito sa mga left corner na mga options. Click nyo yung taas. It's called the Explorer. Okay? And all you have to do kapag first time yung makikita to, hindi pa yan ganyan. No? Meron agad siyang 001. Ito yung unang folder kung ginawa. So, dito sa aking screen, may makikita kayong Open Folder. Click nyo lang yon. And then hanapin nyo kung saan nakasave yung pinakang primary folder nyo kung saan yung ginawang inyong Java program. In this case, Java programming yung pangalan ng folder ko. I'm going to hit on select folder. And pag nakita natin sa kabila, ito yung magiging output niya. No, para madali nating makita yung mga ginawa nating program before. Okay? So first, ma kiklik ko lang sa labas. Notice, so, oh, naka-blue or naka-highlight yung outer ng aking uh, pin So, ibig sabihin, nandito ako sa top directory, Java Programming. Gagawa lang ako ng folder, and then 002. And then, pangalan ko siya na challenge. as you can see, mas madali sa akin mag-organize kumpara sa kanina. Okay? Sa loob ng 002 challenge, lalagyan ko siya na isang file. So, right-click ko lang yon and then new file. Pangalan ko siya ng challenge that Java. Make sure capital lagi or uppercase yung first character ng inyong program. And then I'm going to hit enter. Okay? So, as you can see, meron akong file and it is organized. Madali kong tingnan, madali kong hanapin. Alright? So, ngayon, your challenge is this. Create a program that will display the following. So, una, display your full name. Next, display also your age, your course year and section. Make sure to follow along with the instruction. Okay. And then, lagturon tayo dito ng a little bit of words of wisdom. Okay. I'm going to uh, post the video and create this program para maipakita ko yung sample output sa inyo. Alright. Ngayon na, nagawa ko na yung code. Papakita ko sa inyo yung magiging sample output nyo. But of course, yung data nyo ang dapat mag-display. Okay? And make sure that everything is accurate. So, one thing dito is, papakita ko lang kung nasan yung directory. Nasa 002. So, punta lang ako sa CD. 002. Tapos, challenge. Okay, remember, this is a case-by-case -case basis kung saan nyo isinend or nakasave in yung program, dapat dun kayo magpunta. I-verify ko lang yung laman niya. I have challenge.java. So, java, i-build ko lang or compile that Java. Oops, sorry, mali pala yung spelling ko. Hayaan nyo na. Okay? And then, java, challenge, and then hit enter. Okay? Ito yung sample output. Ito yung inyong name, inyong age, yung course, year, section, subject. In your case, make it the whole subject. And then, the words of wisdom. This is my favorite. Credits, kung nakalimutan ko yung pangalan, ng original na nagsabi na to, but credits sa kanila. Uh, sa kanya, the biggest disability is the refusal to adapt. A very, very mind-opening uh, words of wisdom. Okay? So, this is the challenge for you and I'll be seeing you sa ating next program.